Sigurado po narinig nyo na yung kasabihan na bloom where you are planted. Grow where you are planted. Tumubo ka saan ka man tinanim. But my question to you is it enough just to grow? Sapat na ba yung tumutubo ka, lumalaki ka dito sa buhay na ito? Ang sagot doon alam natin, hindi sapat yung basta't buhay ka lang at tumutubo, lumalaki dito sa buhay na ito. Di po ba? Ito yung isang nakaka-frustrate, nakakalungkot at nakakagalit na katotohanan ng buhay. Yung merong buhay, merong lumalaki, pero hindi namumunga. Di po ba? Halimbawa po, kayo po mga magulang, pinag-aral nyo yung mga anak nyo, nakapag-graduate, pagkatapos, di naman nagtatrabaho. Nasa bahay lang, palamunin. Lumalaki yung tiyan, lumalaki yung bilbil. Anong ginagawa? Napakagastos ba? Buong araw, naka-aircon. Ang mahal ng kuryente ngayon. Hindi man makatulong-tulong sa bahay. Di maghugas ng pinggan, di magwalis. Ayaw. Aanuhin mo yung anak mong yun. Pinagpaguran mo na mapatapos mo. Hindi naman productive. Walang maipakita, walang maitulong sa iyo. Di po ba? Kahit na gwapo yung napangasawa mo, kung batugan naman yan, ang dami pang bisyo, anong kwenta na nagkaroon ka ng gwapong asawa kung wala naman na itutulong na mabuti sa iyo? Di po ba? And sometimes it also happens in our faith. Sometimes we grow in our faith, but we do not bear fruit in our faith. May kakilala po ako na boss, bago po magtrabaho, tinatawag niya yung mga trabahador niya. Dadasal sila. Pinapamemorize yung mga dasal sa kanyang mga workers. Habang naman nagtatrabaho, itong boss na ito, mura ng mura. Minumura yung mga trabahador niya. Aanuhin mo yung alam mo lahat tungkol sa pananampalataya, pero hindi mo naman binubuhay. Di ba? Walang bunga. Ang kagustuhan ng Diyos, tandaan po natin, mag-umpisa sa Genesis, mababasa natin yan. Pagkatapos niyang ginawa, si Adan at si Eva, anong sinabi niya? Be fruitful and multiply. Multiply, madaling gawin. Madaling gumawa ng bata But the first commandment is, be fruitful. Gawin yung makabuluhan, makuhulugan ang inyong buhay. Magkaroon ng bunga sana, magpakita naman kayo ng mabuti sa inyong buhay. At ito din po yung ating narinig sa ating ebanghelyo. Ang talimhaga na nagtatanim, the parable of the sower. Hinahasik ang binhi. Ano daw ang binhi? Ang salita ng Diyos. Wherever God sows the word, it will grow. But that is not the concern of Jesus. But that is not the concern of God. Ang kagustuhan ng Diyos ay yung salita niya, ang kagustuhan niya, ang presensya niya ay hindi lang tumubo, lumaki, pero yung mamunga. Ano ang problema? Bakit hindi daw po namunga? Kasi yung environment, yung kalikasan, yung kapaligiran ay hindi conducive, mabuti para tumubo at mamunga yung kanyang salita, yung kanyang presensya. Merong nahulog sa dinadaanan, meron nahulog sa mabato-batong lugar, meron nahulog sa matinik na kapaligiran. Pilit na tumutubo, lumalaki ang kanyang salita, pero hindi maganda ang kapaligiran. Ano ang magandang kapaligiran para daw tumubo at mamunga ang kanyang salita? Sabi po dun sa bandang huli ng ating nabasang ebanghelyo, it is a generous, a good heart with perseverance. Tingnan niyo po, kung ang isang halaman napapatubo mo at nagiging mabunga, nagiging malusog, pag kinakausap mo ng buong pagmamahal, nagiging healthy ang halaman. Di po ba? Paano pa kaya kung ganyan ang gagawin din natin sa ibang tao? Ano kaya yung epekto kung yung ating pinapakita, pinaparamdam, sinasabi sa ibang tao, may pagmamahal, may kabutihan, may kabaitan, may tiyaga, may malaking at mabuting epekto ito. Remember this, when something is not growing and bearing fruit, you should change the environment. Father, ibig mo ba sabihin, iiwanan ko na itong asawa ko?
sawa na po ako sa kanya. Ibig po ba sabihin mag-quit na ako dito sa aking trabaho? Ibig po sabihin, iiwanan ko na po yung aking pamilya kasi hindi na po maganda yung environment. Yung environment, yung kapaligiran, it is not necessarily the place. Hindi yan yung lugar. Pero yan yung iyong isip, yan yung iyong puso. At kung babasahin niyo po si San Pablo, ganyan din yung sinasabi niya. Be transformed by the renewal of your mind. Yung isip mo, yung puso mo, baguhin mo, imbis na masama. Bakit hindi kaya punuin mo ng pagmamahal, ng kabutihan at kabaitan? And you would see things in your life, not only will it grow, but it will bear fruit abundantly. Subukan nyo, ma'am po. Pakita nyo, paramdam nyo sa asawa nyo kahit na naiinis kayo. Maging mabuti pa rin kayo sa kanila. Maging mapagmahal ka pa rin sa kanya. Ganyan din sa mga taong kinaiinisan mo ngayon sa iyong buhay. Act kindly, speak gently. Kahit din sa iyong trabaho, kahit na naiinis ka, napupuno ka na dyan sa iyong trabaho, live kindly. Speak with love. At makikita mo magkakaroon ng napakagandang bunga at mabuting karanasan. Change your environment. How? By filling your mind and your heart with generosity, with goodness, and with love. And see the fruitful miracle and goodness that will grow.